So ngayon mga ka-idol, tuturuan ko kayo kung paano i-compress ang ating mga video. Okay, so start tayo. Open ano yung gusto mo, kung paano mo siya i-edit yung video natin. Okay, so ngayon try natin yung cut compress. So yung kaibahan nito is pwede mo siyang i-cut bago mo siya i-compress yung video. Okay, so yung gagamitin natin is yung compress video lang. Okay, so ito, then meron ditong tatlong option: high quality, low quality, and custom. Okay, so ngayon pupunta tayo sa custom. Then after dito, makikita natin yung resolution. So kailangan nasa 50% po yung resolution natin. Video. So yan, so antayin lang natin na matapos yung video. Okay, so yan. So ngayon makikita natin yung screen. Nilalagay ko yung dalawang video, which is yung isa, yung pinakauna is yung original video, at yung pangalawa naman is yun po yung ginagamitan natin ng compressor. So kayo na po yung mag-determine kung ano po yung kaibahan ng dalawa. Syempre isa na dyan is yung quality ng video.